Ay, what's up mga best friend? Back to DIY na naman tayo. Yung naantalan natin project dito sa bahay ko, yung ating ladder o hagdan na gagawin natin. I-start natin yun nung December. Kaso yung baka lang na ilang piraso yung nabili natin. Hindi ko na napagpatuloy kasi ayun nga, marami tayong ginawang mga travel. So ngayon, tagulan na naman. So back to DIY na naman tayo. Kailangan na natin na tapusin itong hagdanan natin. So need na talaga natin tapusin. Nilista ako na yung mga gagamitin natin bakal. Gagamit tayo sa para sa poste ng 2x2, 2.5 yung kapal, angle bar. Dalawang peraso lang yung gagamitin natin. Ito nilista ko. Tapos angle bar na 1 in 1/2 by 1 in 1/2, 2.5 din yung kapal niya. Bali, 8 pieces yung gagamitin natin. At itong flat bar na 3/16 yung kapal by 1, ganyan lang yan. 8 peraso din yung gagamitin natin. Ayan mga best friend. Mamimili na tayo ng ating materials para umpisa na natin. Tara. Tayo mga best friend, ang materials natin sa hagdan ng bakal dito. Bali, 500 yun ang isa. Ang gagamitin natin. Yung mga naunang baka na ginamit natin, nakabili na ako ibang tindahan, hindi ko lang nabigyan. Ganun sa pricing eh. Mas mura dito kasi 540 yung bili ko dati. Dito 510 lang. Ayan mga best friend. Dito ko binili. Alex Steel Supply. Ibababa na natin mga best friend yung binili natin na materyales. Bali, apat na angle bar. Yung nauna natin apat na angle bar, ubos na. Tapos ito, apat ulit binili ko. Sakto na to dun sa ginagawa nating ladder. Okay na mga best friend. Start na natin mga best friend. Tayo ng hagdanan tong rooftop ko. Ito yung haba niya mula dun sa baba. 168 cm or 14 feet mula dun sa baba sa plug. Tapos ito yung pinakampagitan niya mga best friend. Yung taas niya hanggang mula dun sa baba sa flooring sa baba hanggang dito sa rooftop is 125 cm. Ayan mga best friend, mula dito sa flooring na to hanggang dun sa baba, ayan, lalagyan natin ng hagdanan. Ito yung ginawa natin nung December na railings dito sa sa rooftop. Matagal, hindi natin naituloy mga best friend kasi marami rin tayong mga ginawa. Ngayon magtatag-ulan ha, kailangan ng lagyan to ng hagdanan. Para mabubunga na rin to, gagawin na rin natin to. Almost 6 months ata bago nabalik ko yung videos nung una nitong yung ginagawa, hindi pa natin upload mga best friend, dahil tagal na. Pero upload na natin yan mga best friend. Fix na natin mga best friend yung pinakang poste nung hagdan. Bali, naikabit ko na yung pinakang ilalim. Pagsasaklabin natin yung angular na na 2x2. Ayan mga best friend. Bali, nilagyan natin ng mga best friend ng vice grip para hindi naka parang sina ganyan, no? Sina ka ganun kanina eh. Para tumuwid na ganyan, naka pantay na ganyan mga best friend. Bali, angle bar itong mga best friend na 2x2 na pinagdikit natin para gawin natin poste.
Bali, gagawa na tayo mga best friend ng step niya. Bali, lapad niya is... Yung pinakang lapad niya ay 28 inches or 28.5 inches or 72 cm. Tapos yung pinakang... Yung ganito pahaba eh, di ba mga best friend? Tapos yung lapad niya, yung ganito yung steps. Gagawin nating 8 inches or 20 cm. Ayan mga best friend. Grabe, mainit ngayon. Wala tayong pandong. Well, 72. Yun, sakto na mga best friend. Tapos dito i-welding. Ayan. Ayan mga best friend. Eskwalado na naman siya. Bago natin welding. Ayan. Kailangan i-eskwala muna bago i-welding. Ayan, 0-0 na siya. Ayan o. Sa kabilang side, check natin. Ayan, tama-tama rin siya mga best friend. Welding na natin mga best friend. Ay, full weld na natin mga best friend. Ano na natin yung mga kantuhan. Ito, inispatan ko para wag nang bumuka. Yan, okay na yung mga kantuhan yan. Eskwalado na siya. Ito. Ito pinal-wield ko. Ito yung una kong pinal-wield. Tapos dito, may sablay lang na konti pero bi-build up. Ano ko na lang. Build up ko na lang. Ayan mga best friend. Beginner pa lang naman tayo kaya hindi pa natin makuha yung perfect na ano. Na sukat talaga sumablay doon ng konti. Oh. Pero anyway, kaya-kaya naman ang build up natin dyan. Okay mga best friend, after how many days ng paggagawa natin ng mga steps niyan, natapos na rin natin. Hindi natin agad natapos kasi yung panahon, ulan ng ulan, ayan. So bali yan nga pala, gaya na sinabi ko kanina, hindi ko nilagyan ng soleras o yung pinakampapag niya, yung sahig pala, sorry. Kasi mabigat siya, i-install. Need mong lagyan ng vice grip sa gilid, tapos ilelevel mo pa, iisa ako. Kaya ito, gumawa na lang ako ng paraan para mapadali yung trabaho ko. Mahirap talaga pag solo. Ayan. Gumawa ako ng isang steps. Nagkaroon ng problema, mga best friend. Ayan eh, nahila. Di ko rin alam, mga best friend, kung paano yung diskarte nung paggagawa dyan, nung ilapat yung flat bar na yan. Kasi once na i-welding na, maghihilahan yan eh. Kung mapapansin nyo, mga best friend, ito nilagyan natin ng soleras. Wall of section. Kumabingi na ganun. Kaya hindi na natin nilagyan ng soleras. Rewelding muna natin ito sa frame, saka natin lalagyan ito.
para nakatuwid pa rin siyang ganun. Hindi siya madideform pag winelding. Hindi naghihila niya pag winelding yung bakal eh. Hindi siya ano. So gagawin ko nito ngayon. Uno ko itong didikit sa frame. Tapos bebend ko. Tapos yung welding para mapantay lang siya. Okay mga best friend, installing na tayo ng steps natin. Ayan, makikita nyo bakit nasa gitna natin na-install yan. Usually kasi yung mga hagdan, sinisimulan yan sa baba ng steps, pataas. Or yung iba, sa taas, pababa. Eh tayo, sa gitna. May purpose tayo, kaya ayan, sa gitna natin yung umpisan mga best friend. Bali, inuna natin mga best friend dito sa gitna. Inilagyan natin ang landing kasi iniwas natin dun sa bintana sa baba. Kaya yun yung inuna ko. Pakyat mga best friend. Kung mapapansin natin mga best friend, hindi ako gumamit ng pinakang base dyan sa bandang kanan ng or angle bar, yung 2x2 na angle bar natin. Kasi ayun, medyo nagtipid ako. So tapos yung quality naman, sa tingin ko, matibay rin naman. Parang parehas din naman nung nilagyan ng angle bar yan. So dito sa may bandang kaliwa, yan, meron naman siyang poste na ginawa natin na pinagdikit natin na 2x2 na angle bar. So matibay na rin naman yan. Doon sa mga katulad ko na nagtitipid, pwede na yan mga best friend. Kasi nakabutas yan, ibinor natin yan dyan sa gilid, sa kanan, sa pader. Tapos siniksika natin ng 12mm na bakal. Ito yung proseso na ginawa ko mga best friend. Ayan, wala tayong katulong. So nilagyan ko siya ng markings mula dun sa susunod na steps, yung nasa baba. Yung distance, kasi 8 inches yung distance natin mga best friend eh. So nilagyan ko siya ng markings doon. Tapos una kong i-welding syempre ito. Tapos yung bandang kaliwa, ipu-pull weld natin. Meron akong nilagay na syempre yung level natin. Mali yung pagplasta dito mga best friend, ipapagalo. Hindi ko na nakukuha ng video kasi wala akong tagahawak, mahirap. Lagyan natin ang bed sa gitna ng landing para iwas dito sa bintana. Lagyan ko ng landing sa gitna. Ay, nasama yung kamay ko. Nasama yung kamay ko. Ayan mga best friend, dyan sa part na yan, kung makikita nyo, naglagay tayo ng 1.5 meters na base or yung poste niya. Kasi wala, tinamaan pa rin talaga yung kapiraso na part ng bintana. So wala tayong ibang pagkakabitan. So, of course, lagyan natin ang pagkakabitan nun sa ano, steps natin. Ayan. Lalagay tayo mga best friend ng sahig nung pinakampot step natin. Bali, in-install natin yan dyan ng walang sahig eh, para medyo magaan. Kasi solo lang ako, hirap magkabit ko mabigat. Ayan mga best friend. Bali, tansyahan na lang mga best friend. Kasi hindi na natin sinulat. Okay lang naman yan. Thank you.
Tapos din. Alright mga best friend, tapos na natin itong ating hagdanan. Finally. After ilang araw, nagawa natin. Natapos naman natin ng maayos. Ayan. Repainting na lang. Nasusunod na episode na yun mga best friend. Tanggalin natin yung bracket na yun mga best friend. Nilagyan ko lang na guide dyan eh. Bracket lang. Ayan, okay na. Okay mga best friend. Ayan panali mga best friend, after na ilang araw natin ginawa yung ating getaway na hagdan, natapos din naman natin. Actually talagang first time kong gumawa ng hagdan na yan mga best friend, wala tayong idea kung paano yan gagawin. Tumingin lang din ako dun sa YouTube kung paano, pero hindi ko rin halos nasunod eh. Kasi may iniwasan ako na bintana, kaya sa halip na pa-slant na pagyan, medyo nagkaroon ng landing sa gitna. Nagdagdag tayo ng steps kasi tatamaan yung bintana, kaya iniwas natin na medyo nahirapan tayo doon. Eh, hindi naman tayo ganun kagaling na welder, baguhan lang din naman tayo. Pero nagawa naman natin ang paraan mga best friend. At kung may mga comment yung ibang professional welder dyan, pasensya na kayo kung may mga error. Kasi yun nga nasabi ko kanina, first time lang tayong gumawa. Ayan mga best friend, sana nagustuhan nyo ang ating video, ang ating vlog for today. At ang next natin, ito, nagawa ko na rin to, itong bubong dito sa rooftop na namin kasi inunti-unti ko lang kasi yun, wala tayong budget. So ito, nagawa ko rin naman, ito yung next vlog natin mga best friend, ayan.